Good morning, good morning, good morning mga Bisaya, dako. So, another video naman tayo. Mag-ikot-ikot naman ako dito sa mga kondo na ito. Hanapin ko naman yung mga nagtatrabaho na kugihan kayo. Kugihan mong trabaho. Kuhaon na to ang ilang manpower kung pila sila kataw. Ni ang view diri sa Sibina Park. So kanya-kanya silang department. Ito ang aking landscaper. Ito ang nagmi-maintain dito sa subdivision sa mga kondo. Yan, mabait yan, masipag. So isa lang yun sa manpower nato. So bawat unit may mga batch yan. Lot 17, 18, 19, 20 hanggang maabot ng 100 plus yan. Mga black yan. So ayan, ito mga view nila. Yan, mga finish na yan. Yan. So ito, dala-dala ko yung manpower. Mga pangalan, andyan yung mga pangalan na yan. Ayan. Iyan ang lumusot naman yan. Ayan, dalawa, mga gwapo. Oh. Yan ang mga trabahante na isa rin yan na ilagay nato sa manpower. Yan, mga ano yan, mga skill dyan. Mga kugihan na silang dako. Mga Bisaya na sila. Mga kugihan na sila. So ako na sila sundan kung asa na sila nga batch. Kung batch 13 ba o 3B. Oh. Ano yung mga gwapo, mga kugihan ni mga Bisaya. Niabot ang diris Manila para sa ilang pamilya manirbaho. So di yun sila mangitag gubot, away. Di na sila mangitag away kay ano, ang ila pang nang buhi raman in taon eh. Mao ni mga kugihan dugay na kay ni dire. Hanto kaniya mga bakante ani dungagan pa ni siya mga kondo. Bakante yan, mga kondo yan. Ito ang pinaka pabilyon nila, pinaka dako nga kuan. So man akong gikupot na manpower nila. Nandiyan yung mga kalagay, mga architect. Ayan, mga yan oh. Naghahakot ng mga tao. Yan, bawal kasi hindi sasakay dito. Kailangan may service.